Dayon itong rehabilitation ng rebuilding efforts sa provincial government itong Leyte at pamundahan ng mga pangunang mga opisyal ng lalawigan. On top of their respective usual regular itineraries, ito pag-atinderan ng mga importante gihapon ng mga concerns. Naglibot si Leyte Vice Governor Carlo Loreto ang mga barangay ng puntuhan lalawigan nga bumulig ang pagdistribuer ng mga ayuda para nga doon mga biktima ng Super Typhoon Yolanda. Palompon, Leyte, nakatagamtam yung mga baluto at doon mga mananagat nila hininga punto. Atagan ayuda humanitaria para Pilipinas, Palompon Emergency Aid. Grupo nga may programa nga infrastructure, shelter, and livelihood support. Samtang 4,500 pesos ito nakarawat naman ang kada usa nga senior citizens. Ayuda Pinansyalty kang Social Welfare and Development Office ang Palompon. Habaybay City naman kundi naging bisita hi Loreto aton 10th City Mayor's Cup. Iginpahayag ng opisyal nga malamragan kabubuason ng sports dila hining syudad. Haluyuhan mga pagkabarakahan, pagsaranghan illegal nga droga, habugos nga nasod. Vice Governor Carlo Loreto also expressed deep concern over the incidents of drug-related crimes in the province today. Duro diretso na itong pangilalaan ng pag-recover ang probinsya. Leyte Governor Dominic Petilla naman, upod gihapon ang vice-gobernador nganton mga opisyal ng Tacloban amon nagtambong han reopening han Coca-Cola plant sa syudad itong Tacloban. Ini katanan na mo mga sobra na pulo na kabulan nakakalabay tikang mahinabo itong makalilisang nga bagyo nga Super Typhoon Yolanda. Roy Moraleta, LEYTEFILES.